Puta dyan mga ako sa grade 3, alas 4 ako nagising. Hindi ko alam bakit nang aga ako nagising. Nag-edit ako ngayon ng mga lumang footage ko sa drone. Gusto ko lang i-post kasi sayang naman. Like mo na kung may pasok pala ako ngayon. 6:10 na. Konting oras na lang para malasikaso. Mas maaraw na ngayon. Maganda na yung panahon. Dito na ako nakarating sa trabaho. Itulad kapon, sobrang nahilo ko ngayon, hindi na. Darang araw ngayon na. Sa kahapon. Pero may ulap na doon na maitim eh. Pero makakauwi ako ng tuyo. Hi! Kala ko tulog kayo. Hi! Let's go outside. Hi! Get the ball. Seeing you? Shoot the ball, shoot the ball. Go. Oh, try again. Shoot the ball, Ice. Shoot the ball. Go, try again. Look, shoot the ball, Ice. Galing ah. Lu, shoot the ball, Lu. Shoot the ball. Go, go. Shoot the ball. Ah, great job. Bigay mo kay Lu, bigay mo kay Lu. Great job, kuya. O, shoot the ball, kuya Ice. Uy, sobrang taas. Kunin mo, kunin mo. Another one. Try again. Shoot the ball. Get the ball, oh. Shoot the ball. Oh, huwag yan. Ball. O, panalo. Pagkatapos mag-basketball, oh. 1-0. 2-0. 1. Kukuha na ako ng ano ko. Gagawing burger. Not burger.